Kaya mga kalapatids, dito si sir. Sir, anong pangalan mo sir? Giri Gaspar, Taga saan kayo sir? Pantal, Pantal? Dagupan. Dagupan? Layo ah. Binike niya lang sir. Ayan, nakabike lang si sir oh. Kalapatids, magkano po yung benta niyo ng kalapate? Sandal lang. Sandaan? Sagad na yan sir. Sagad na yun. Lahat na. Sagad na daw. May mga singsing naman to lahat sir no? Ayun. Pangarera, nangakarera din kayo sir? Dati. Dati. Ano yung last na nilaruan nyo? URC. QRC, ang tagal na nun ah. Wala, lockdown. Oo. Simula ng lockdown no, yun nagsara ng lockdown no. Pero hindi kayo nagbalik ng bago, yung mga bagong club ngayon? Parang alaga-alaga lang. Yo, mga lapatids, tag-isang daan lang. Yan, galing nagkakarera si sir oh. May mga singsing lahat to sir no? Meron. May mga ano yan, club ring o com ring lang din? Com ring? Personal lang, personal lang. Ah, naka-perso lahat. Mga com ring mga lapatids. Ibon nila, tag-isang daan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Pito yung dala ni sir, galing Pandagupan. Layo ng binike mo sir ah. Exercise na rin. Sabagay, di naman mainit ngayon oh. Di ba dito, tingnan nyo naman mga lapatids, kahit open yan, di naman mainit kasi may mga akasya yan. 100 lang, tag-isang daan oh. Maganda ng mga mata nila mga lapatids oh. Pulang-pula. Kasi ang lilit ng mga itim. Thank you sir, mamaya maubos yan. Thank you sir ha, thank you.